Alitan sa pagitan ng puwersa ng Israel at militanteng grupong Hamas ng Palestine patuloy pang tumitindi makalipas ang halos isang linggo. Umabot na sa mahigit 100 ang bilang ng namatay sa sunod-sunod na palitan ng airstrikes at pagpapaulan ng rockets mula sa magkabilang kampo. Kabilang sa mga nasawi ay mga bata at naiulat rin ang daan-daang sugatan. Ito na ang pinakamatinding sagupaan sa pagitan ng dalawang grupo simula noong taong 2014. Nangyari ang kaguluhan simula ng ilang linggong tensyon sa Jerusalem kung saan nagkasagupa ang Israeli police at Palestine protesters. Nakadagdag pa sa tensyon ang pagpapaalis di umano sa mga pamilyang Palestino na naninirahan sa East Jerusalem. Kabi-kabila ring riot at individual na pag-ataking naitala sa mga Jewish and Arab communities sa iba't ibang bayan ng Israel. Kaya takot at matinding pangamba sa kaligtasan ng nadama ng mga naninirahan sa apektadong lugar kasama na ang mga kababayan nating OFWs. Bilang mga anak ng Diyos, ano nga ba mga dapat nating maunawaan sa ganitong klaseng pangyayari? Pakinggan sa pahayag na ito ni Apostle Renato D. Carillo. Kung yung pong lahat po na nakakarinig ng gyerang nagaganap sa Israel, puro lang siya nakarinig. Natutuwa lang siya na sasagap ng IDF po yung rocket ng Hamas papasok ng Israel ng Tel Aviv. At siya po yung nagpipray pa konti-konti kung kailan niya gusto na dapat kahit alang gyera, pinagpipray niya Israel. Actually, hindi lang Israel, dapat buong mundo. For God so loved the world. Lalo na yung naghahanap ng kaligtasan. Kung yan lang na naintindihan mo, sayang yung nabalitaan mo. Kaya araw-araw ka mag-post, malungkot langit sa iyo. Ano dapat nating maintindihan dito? Jesus is coming any moment. Meron pong dalawang malaking digma ang harapin ng Israel. Yung isa po, Battle of Armageddon. Na kung saan na-rapture na po tayo at babalik tayo, alisulat sa Revelation 19:1 pa baba, at tulipigin ng Lord ang lahat ng bansa nag-march onto Jerusalem, sa Jezreel Valley, when we were there, para initiate po ang campaign against Israel. At yun po yung war of all nations against Israel. At pagkatapos i-wipe out ng Lord ang lahat po ng Antichrist nation, itatayo niya yung kanyang kingdom, that is the millennial reign. Yun po yung isang malaking war na pupuntahan ng Israel. Yung ikalawa, yung Gog and Magog. Ezekiel 38-39 war. So ba't ko ito pinapaliwanag na hindi ako lumalayo sa topic natin? It is simply because, ayan na nga yung Israel. And of course, hindi ko sinabi yan ng sign sa rapture. Walang sign ng rapture. Lahat ng signs nandiyan dyan. Kaya ito na yung panahon ng rapture. Kaya yung lahat po na nakikibalita na ng gyera ng Israel at ng Hamas, wala ka naunawaan. Time is running. You have to redeem it. Sayang yung puso mo. Sayang yung balita mo. Apostolic people matalino. Ang naisip natin kaagad pag may mga unusual thing na nagaganap na hindi naganap noon, ay isa lang, Jesus is coming. Jesus is coming. Kaya liligtas namin ang aming bayan, ang aming barangay, ang aming bansa. Jesus is coming. Malinaw pa sa sikat ng araw na ang lahat ng nangyayari sa ating mundo ay nagtuturo sa nalalapit na pagbabalik ng ating Panginoong Yesukristo. At dahil napakahalaga ng oras, gamitin natin ang bawat minuto, ang bawat segundo upang magligtas ng kaluluwa at ipanalangin ang kanilang kaligtasan. Ito si Joyce Nkyoge para sa Victorious News. Walang kinikilingan, walang halong kasinungalingan, pawang kaligtasan lamang.